It's time for DJ Rocky's Secret Files. Maganda kasi nandyan. Pinaglaban ko siya sa sarili kong pamilya. Pero sinayang niya lang yun. Minahal ko siya ng buong buhay ko. Wala pa. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ava. And this is my secret file. May 2015. We had a family problem sa bahay that caused me to find a boarding house. In short, parang naglayas. Though alam nila kung nasaan ako, I felt that time that I'm having the time of my life. Independence, freedom. Every night, going out with my friends. Umuwi lang ako kung kailan ko gusto. Sumasakay ako ng single na motor kahit alam kong ayaw na ayaw ng mga magulang ko. Natuto akong uminom ng alak. I enjoy it every single day. Hanggang sa dun ko nakilala si Mateo. Workmate ko siya. Friend siya ng mga friends ko. Guwapo, matipuno, punong-puno ng sense of humor. Dancer and singer. One time, nagkayayaan kami na mag-night swimming. Habang nakatambay lang ako doon, ako nakipagkwentuhan. Bigla kaming inasar ng mga barkada namin. Yun pala, kakanta siya. And that song was dedicated to me. So, inasar kami ng barkada. That night, hinatid niya ako sa boarding house. Sabi niya sa akin, gusto niya akong ligawan pero natutorpe siya kasi parang ang hirap ko daw i-please. Months went on, naging obvious ang panliligaw niya sa akin. Kahit sa workplace ko. Magpapadala siya ng bouquet of roses or cake. Masugid siyang nanligaw. Everyday, kumustahan and kwentuhan. Hanggang sa napalagay na rin ang loob ko sa kanya. Masaya ako kapag kasama ko siya. Nagsisimba kami every Wednesday ng hapon kasi yun lang yung shift niya na maluwag. Then kakain ng pandesal at iinom ng coffee. Yung tig-5 piso from vending machine. Ganun lang kami lagi. Hanggang sa nagulat na lang ako Monday morning pagpasok ko. Tinatanong ako ng mga workmate ko if alam ko na daw ba. Napagbintangan siya ng isang mabigat na kasalanan na humantong sa pagkakadismiss niya sa work namin. He became very depressed that time. Ako ang naging shoulder to lean on niya. Sinasamahan ko siya na magsimba palagi at lagi kaming umaalis para makalimot siya. Hanggang sa nagyaya siyang mag-inom. Noong una madami kami, hanggang sa unti-unting nagpaalam yung iba. Hanggang sa 2 na lang kami. Then tatawa kami ng malakas kasi wala lang. We were happy we have each other. Hanggang sa may nangyari na. That was November 2015. I lost myself that time. And it felt right kasi siya kasama ko. January 2016, we found out that I'm pregnant. Sinabi namin sa mga magulang niya ang tungkol dito. They decided na ihatid na ako sa amin para na mas maging maayos at formal ang lahat. That same day, we traveled with his family. Magkahawak kamay kami. Takot na takot. Kasi hindi ko alam kung anong magiging reaksyon ng mga magulang ko. He said, nandito lang ako, hindi kita pababayaan. Yung linyang yun, that kept me fighting. Pagdating sa bahay, they were very happy na umuwi na ako. Pero nung sinabi ko na yung tungkol sa lagay ko,
My mother started crying hysterically. Nagalit pa ang tatay ko kay Mateo. They asked us, anong plano namin? We said na hindi muna kami magpapakasal, tsaka na. Pero nag-worry sila. Kasi magiging illegitimate child yung anak namin if hindi kami magpapakasal bago ko siya ipanganak. They went home that night and I stayed in our house. After 3 days, napakiusapan ko sila na gusto kong makasama sa bahay si Mateo. Kaya naglipat bahay na ako sa kanila. That was the time when I finally saw the true colors of Mateo. Mainitin yung ulo. Napagbubuhatan niya ako ng kamay kahit sa kalagayan ko na buntis ako. Nasisigawan niya ako in public. And so much more. Pero sa isang sorry, yakap at halik niya. Okay na ako ulit. I'm in love eh. March 2016. 4 months pregnant na ako. Nagpakasal na kami. It wasn't my dream wedding. Pero tila ba it was a sign from up above. Umulan bigla sa gitna ng init. Then I knew this was a blessed wedding. That time we had our own home na masasabi naming amin talaga. I continued working even though patuloy na lumalaki yung tiyan ko. Hindi kasi ako sanay na nasa bahay lang. Every weekend, lumalabas pa rin kami katulad ng dati. But everything changed nung pumasok siya sa isang korporasyon. Late night na siya umuwi, as in 11 or 2 a.m. Nanay na niya ang nakakasama ko kapag wala pa siya. Pag uwi niya, amoy alak pa siya. Then he will expect me na gising pa to serve him. Doon na kami nag-aaway. Babatuhin niya ako ng unan, kaldero, and worst, babatuhin niya ako ng kutsilyo. Then he will curse me saying that he regretted marrying me. Talaga ba? That really broke my heart. Ilang buwan pa lang kaming kasal noon. There were times mag-isa akong nagpapa-check up kasi hindi siya makabangon. Ang lakas kasi ng hangover niya. But that was all between us. Walang nakakaalam sa kahit sinong mga kaibigan, pamilya ko kasi ayokong masira siya. Nagtiis ako. Dahil ganun dapat yung asawa. Mapagtiis, hindi ba? Hanggang sa nakapanganak ako. August 2016. Masaya kaming lahat dahil sa wakas, meron ng baby sa bahay. Pero ilang linggo pa lang ang nakakalipas. Bumalik na naman kami sa dati. Nagagalit siya sa gabi kapag hindi ko mapatahan kaagad yung anak namin. Wala siyang pasensya na patulugin yung anak namin kasi pagod daw siya sa trabaho. Inom dito, barkada dito. Hanggang sa nalaman ng mga magulang ko ang lahat. First month celebration ni baby. Naabutan siya ng mama ko na umaga na umuwi from work. Worst, lasing pa. Pasuray-suray pa siyang maglakad. Right then, inutusan niya ako ng magulang ko na hiwalayan siya. Pero hindi ko magawa. Fast forward. Repeat lang lahat yan till now. We are now 3 years married. Ang pinagkaiba niyan lahat. Ngayon, pagod na ako. Sawa na ako. I gave my all. Niloloko ko yung magulang ko na masaya kami. At na hindi na siya tulad ng dati. Sarili ko, niloloko ko rin na magbabago pa siya. So if you are listening right now, Mateo, this is my message to you. I tried my very best to fulfill that promise.
But I'd rather stay alive and sane than to be with you and die each day. I wish mahanap mo ang rason na gugustuhin mong magbago ng kusa. And to my baby, I'm very sorry, anak, for failing you. I'm very sorry, anak, sa lahat. As much as I want to give you everything, a complete family that you deserve, ayaw ko makita mo yung araw-araw na away at sakitan namin ng tatay mo. I'm very sorry, anak, pero sinubukan ko. At nagtiis naman ako. Pero bago pa ako maubos, bibitaw na ako para sa'yo, anak. I pray na maintindihan mo ako soon. At alam mo naman na mahal kita. Ako si Ava, and this is my secret vow.